Ikot. Malikabok. Andito kami sa tower. Anak, ano nga pangalan na tower? I Love Bantay Tower. Bill Tower? Ayan, Bill Tower daw. Yun, dalawang mga anak ko nasa likuran. Yan. Ito yung pangatlong lugar na pinuntahan namin dito sa Vegan. Yan, dito kami sa Vegan. Nasaan si Daddy? Iihi kaya yun or iba na naman ginagawa nun? Bakit pag hindi nakikita? Hindi naman. Sakto lang. Ganito pose rin. One. Sakto lang.